Hi guys! Tara, samahan niyo akong magluto ng chicken adobo with a twist. Hey guys! Welcome back to my channel. And for today's episode, magluluto tayo ng chicken adobo. So meron tayo dito chicken natin. So yung chicken natin is na-marinate na yan sa suka, toyo, tawag dito lemon, paminta, at saka Spanish paprika. Tapos, meron tayo ditong patatas. So, isang patatas lang, yung malaki. So, optional lang if gusto nyong gumamit or mag-add ng patatas sa adobo ninyo. So, dapat nakababad siya muna sa tubig para hindi siya umitim. Tapos, meron tayo ditong Mamacita's oyster. So, hindi sponsored guys, pero nasa sa inyo if gusto nyo lagyan ng Mamacita's. Pero kasi ako, kapag nagluluto, gumagamit talaga ako ng Mamacita's. And we also have here Magic Sarap. And another optional is Del Monte Pineapple Chunks. Again, hindi sponsored guys, pero baka naman. And nakapag-chop na din ako ng garlic natin, onion, at anong tawag dito? Sili haba. Yes. And let's start cooking. So, sa medium heat, painitin muna natin yung kawali saka tayo magsimula magluto. Kapag nag-dry na yung kawali ninyo, lagyan ng kaunting oil. So, konti lang. Huwag madami kasi nagpuproduce ng sariling oil yung manok. Kapag medyo mainit na yung kawali ninyo, ang una natin gagawin is lutuin muna yung patatas. So, dahan-dahan lang kasi may tumatalsik yan. Please, ginabad din natin sa tubig yung mga patatas natin. So, haluin natin to make sure na medyo fried. So, yung goal natin dito sa patatas is hindi siya golden, pero at least medyo malito lang siya. So, yung goal natin dito. So, once na na-fried mo na ang iyong potatoes, so, hanguin na natin. So, ganito yung gusto natin. Yung medyo may brown siya. So, hindi lahat ng may brown. So, parang ano lang, sakto lang na naluto siya. So, hanguin natin. And next, isunod na natin ang ating bawang. So, gumamit ako ng around mga 5 cloves. Mga 2 to 4 or 5 pieces. So, ikaw depende sa'yo kung gusto mo na madami garlic, pwede kang magdagdag ng maraming garlic. So, actually, depende sa inyo. So, ayan. Maglagay tayo ng konting oil since medyo nawala-wala yung oil natin. So, may konti lang. Okay. So, ipa-brown muna natin yung garlic. Saka natin i-add yung ating onion. So, ayan. Medyo may pagka-brown na siya konti. Ilagay na natin ang ating onion. So, 1 bulb yung gamit ko dito. So, ayan. Mix lang. Isatuin nyo lang, guys. Until
yung onion is maging translucent siya. So, once translucent or lumabas na yung amoy ng sinusukunin nyo, ilagay natin ang ating chicken. So, huwag muna natin isalin yung marinate natin. So, fried. Yan. So, always guys, remember na skin side down. Skin side down always. Okay, kamayanin na lang natin. So, don't worry guys, naghigas po ako ng kamay. So, skin side down always. Bali yung kilo ng manok na nagamit namin is yung whole chicken talaga. So, ayan. Skin side down guys. So, hayaan lang natin siya na medyo mag-golden. Or, like, may prito na mark. Ayan. So, yan. So, hayaan lang natin siya. Tapos, yung marinate natin is set aside muna natin for later. So, comment down below po kung ano pang ibang recipe na gusto nyo matutunan or gusto nyo makita sa channel namin. So, antayin muna natin siya na maluto sa unang side, tapos balik natin. So, check natin guys kung naluto na yung kabilang side. So, since hindi naman talaga natin ma-achieve yung prito kasi nag-release siya ng own na sabaw tapos may konting mantika. So, since nakamarinate siya, maglalabas talaga siya ng parang tubig. So, I don't know kung nakikita nyo, pero ayan, meron siyang kaunting sauce dito. So, hindi talaga natin siya ma-achieve yung prito na gusto natin. Pero, pwede na to. Pwede nyo na siyang balik pa rin. Ayan. So, balik pa rin natin guys para maluto yung kabilang side. So, mga around 5 minutes siguro. Basta, yung nakikita nyo na nag-release siya ng own na tubig, saka nyo siya balik pa rin. So, ayan. Wait ulit tayo ng mga 5 to 10 minutes. Tapos, saka natin ilagay ang ating oyster. So, ayan. I think 5 minutes na. So, maglagay na tayo ng ating oyster. So, yung oyster, guys, pwede mo munang gamitin is half lang muna. Tapos, if nakukulangan kayo, you can, tawag dito, pwede nyo ubusin if nakukulangan kayo. So, for me, hindi ko inuubos kasi baka masyado siyang maalat. So, ayan. I-mix muna natin. Mix muna natin ang ating chicken. So, haluin natin ng mabuti. Tapos, hayaan muna natin siyang mag-simmer ulit. Takpan, tapos, hayaan natin mag-simmer. So, ayan, once nag-simmer na ang ating chicken, pwede na natin ilagay ang ating pinagbabaran ng ating manok. Okay? And also add 1 cup of water or isang tasa ng tubig. And then, mag-a-add din tayo ng ating pineapple. Sabaw lang muna ng pineapple chunks. Okay? So, para din, masipsip ng manok yung lasa ng pineapple. So, once nag-boil na ang ating manok, pwede na natin ilagay ang ating patatas. So, dahan-dahan. Ayan. And,
sili haba at dalawang kutsara ng brown sugar. So, pwede nyo i-adjust if feeling nyo hindi kulang pa ng tamis. So, ayan. Mix natin. So, ayan. Dahan-dahan lang kasi yung patatas natin medyo malambot na siya. So, mas madali siyang madurog. So, ayan. Pakuluin muna natin, tapos tikman natin para malaman kung ano yung kulang. Naglagay din tayo ng dahon ng laurel. So, mga 4 pieces. So, then, yan. So, mga 4 to 5 pieces. Timplahan natin ng kaunting magic. Ayan. Hindi sponsored guys, pero baka naman. Ilagay na din natin ang ating pineapple chunks. Ayan. And let it boil. Hayaan lang natin siyang mag-boil. Takpan natin. And ang gusto natin ma-achieve dito is medyo malapot siya. So, ayan. I-reduce natin ng kaunti. I-reduce pa natin yung sabaw para maluto din yung manok. So, ayan. Takpan and let's wait na maging malapot siya. See you later! So, ayan guys, naluto na nga ang ating chicken adobo with a twist. So, sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel. I-click ang notification bell para maging updated sa mga latest na uploads namin. Mag-comment din kayo sa baba para sa ibang recipe naman na gusto nyong makita sa aming channel.